ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mundong perpekto, lahat ng bagay ay makukuha natin at pwede nating makamit anumang oras nating hilingin. Sa mundong perpekto ay hindi tayo maghihirap at makakaranas ng problema. Pero ang problema ay walang perpektong mundo. Ikaw kabarangay, ano ba ang hihilingin mong makamit kung magkakaroon nga ng perpektong mundo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Julio, 40 years old at hindi pinalad na magkaroon ng magandang buhay. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral at sa akin na ibigay ang responsibilidad sa aking 60 anyos na ama at 18 anyos na anak na dalagang si Mimi. Sa madaling sabi, isa akong breadwinner. Tulad ng ibang breadwinner ay hindi naman namin ginusto ang sitwasyon namin. Sino ba naman ang hihiling na makuha lahat ng responsibilidad sa tahanan? Wala namang siguro, hindi ba? Hindi kaya yon madali at isang masakit na paraan yon para hindi ka makatulog ng maayos sa gabi. Yung tipong kahit pagod na ang iyong katawan pero ang diwa mo ay gusto pang isipin kung paano ka makakakuha ng pera para may pangtustos sa kanila. Mahirap maging mahirap, Papa Dudut. Bakit ba ako napunta sa ganitong kalagayan? Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko sa tuwing nauunanan ako ng malaking problema. Tulad na lamang nitong nakaraan, isa ako sa mga natanggal sa pinagtatrabahuhan ko sa isang construction site. Nagbawas kasi ng mga trabahador at kabilang ako sa mga napiling tanggalin, dalaraw ng edad ko. Pinili nila yung mas bata dahil payag lang ng payag kahit na hindi ganong kalaki ang iabot sa kanila dahil wala naman silang ibang responsibilidad sa buhay. Naalala ko pa kung paano akong nanlumo nang iabot sa akin ang huling sahod ko. Nakapasok sa maliit na brown envelope yon. Natuluan pa yon ng pawis ko dahil katirikan ng araw at nasa kalagitnaan ako ng pagod ko nang sabihin nilang kasali ako sa mga tatanggalin. Hindi ko alam kung paano ko noon bubuksan ng brown envelope lalo't iniisip kong yun ang huling pera na may iaabot ko sa tatay ko, Papa Dudut. Tay? Mimi? Julio, nakauwi ka na. Kanina ka pa namin hinihintay ng dalaga mo. Nagluto na ako tayo ng 2 beef noodles tsaka nakapagsaing na rin po ako. Kain na po tayo! Noodles ulit ang ulam? Yun na lang kasi ang nadampot namin sa kusina. Balak naming lutuin yung sardinas pero naisip namin na mas maganda kung babaunin mo na lang yun sa trabaho mo bukas. Ay, lutuin niyo na po. Pangdagdag sa ulam natin ngayon. Paano po yung baon niyo bukas? Wala na akong trabaho. Kaya hindi na kailangan ng baon. Hala tay, paano na tayo? Huwag kang masyadong malungkot dyan, Mimi. Kilala ko ang tatay mo. Madiskarte yan. Makakahanap agad siya ng trabaho. Hindi ba, Julio? Madiskarte nga po pero kulang naman sa swerte. Talo rin ako, tay. Huwag mo munang isipin yan. Ang mabuti pa, kumain na muna tayo para may lakas ang utak mo na makapag-isip kung paano didiskarte ng panibagong trabaho. Lumalala na naman ang ubo niyo kahit hindi naman taglamig. May natira pa ba kayong gamot? Naubos na po nung isang araw yung gamot ni Lolo, tay. Bakit hindi niyo man lang sinabi sa akin, tay? Mimi,
Sa susunod na mauubusan ng gamot si tatay, ikaw dapat ang unang magsabi sa akin. Nasamid lang ako. Hindi ko kailangan ng gamot. Parang ang yung mga gamot ang nagpapahina sa baga ko eh. Halika na, kumain na bago lumamig tong noodles. Mimi, tumakbo ka saglit sa butika. Ibili mo ang lola mo ng gamot para sa ubo niya. Hindi na kailangan. Huwag po matigas ang ulo, tay. May huling sahod naman po akong natanggap. Huling sahod mo na nga yan eh. Kailangan tipirin. Kailangan mo rin yan habang naghahanap ng trabaho. Hayaan mo na ako. Nalamigan lang siguro ang likuran ko dahil nababad ako sa electric fan kanina habang nagpapahinga. Pero tay… Mamaya na lang po natin pag-usapan kung ano yung gagawin sa ubo ni Lolo at sa huling sahod po ninyo, tay. Kumain po muna tayo. Maupo na kayo. Ilalabas ko na po yung noodles at saka kanin. Buksan mo na rin yung sardinas. Mas practical kung bukas na lang po natin yun bubuksan. May natira pa namang 2 itlog eh. Iahalo ko po yun sa sardinas para sa agahan natin at baon nyo po kung maghahanap po kayo ng trabaho bukas. O sige, bahala na. Pakuha na rin ako ng tubig, anak. Ay, opo tay. Saglit lang po. Ayos ka lang ba anak? Ang problemahin na lang po muna natin, tay, yung ubo nyo. Ayos lang ako. Normal lang to sa mga may edad. Humihina na talaga ang mga baga. Para kaming bumabalik sa pagkasanggol. Gawa nyo pa talaga magbiro. Nakakatakot tayong ubo nyo. Ilang buwan na kayong ganyan? Kilala ko ang katawan ko. Alam ko kapag malala na ang sakit ko. Sa ngayon, alam kong dala lang to ng sobrang hangin sa electric fan. O, gilid na po kayo at ilalapag ko na tong noodles sa kakanin. Tulungan na kita. Okay na po ako, tay. Kaya ko na po ito. Mag-relax na lang po kayo dyan. Ako nang bahala dito. Teka, susunod ko na po yung tubig nyo. Gusto niyo po ba ng malamig? Kung ano na lang yung madaling kunin. Salamat, anak. Mabuti na lang at nandyan si Mimi na kasama natin dito sa bahay. Napakaswerte mo sa anak mong yan. Maaasahan. Hindi na gaya sa ibang kabataan ngayon na puro pagsa-cellphone ang inaatupag. Pasalamat din ako, tay, dahil ginabayan yung anak ko habang nagtatrabaho ko. Hindi naman yan lalaki mabuti ko, hindi dahil sa inyo. Huwag mong kalimutang pasalamatan ang sarili mo, anak. Kung hindi dahil sa nakikita niyang pagsusumikap mo, hindi yan lalaking maunawain sa sitwasyon natin. Salamat po, tay. At pasensya na po kung natanggal ako sa trabaho. Hindi mo kasalanan na nawalan ka ng trabaho. Mahirap lang talaga ang mabuhay ngayon. Dala ng dami ng tao at taas ng bilihin. Huwag mo nang isipin yun. Ang problemahin mo na lang kung paano ka mabubusog sa noodles at kanin. Heto na po ang tubig. Hindi ko po nilagyan ng yelo para makainom din si Lolo. Ay, gusto ko ng may yelo dahil mainit. Inuubo na po kayo. Kung ayaw niyong uminom ng gamot, magtiis kayo sa maligamgam na tubig. Kain na po tayo? Pinangunahan ni Mimi ang pagdarasal bago kami kumain. Sa totoo lang ay hindi ako nakisali sa dasal dahil lumilipad ang isipan ko sa mga gastusin ngayong nawalan ako ng trabaho. Nakatingin lamang sa akin noon si tatay at ramdam ang bumabagabag sa loob ko. Hindi ko yon maitago sa tatay ko at kailanman ay hindi ako makakapagtago ng laman ng isip ko sa kanya. Pero hinayaan niya lamang ako at hindi na pinakialamanan pa. Sinalukan niya ako ng noodles sa mangkok habang ang anak kong si Mimi naman ay pinagsandok ako ng kanin. Sinimulan na namin ang pagkain. Halos wala ng lasang sabaw ng noodles. Dinamihan ni Mimi ang sabaw para may matira pa para kinabukasan. Kinirot or nakurot ang puso ko. Lalo't sa murang edad ay natuto na akong kung paano magtipid ang anak ko. Hindi lang dahil yon ang dapat kundi dahil alam niyang mahirap kami at wala kaming ibang magagawa. Pasimple naglagay ng asin at paminta si tatay sa kanyang noodles. Pasimple para hindi makita ni Mimi. Ako naman ay hinayaan ko na lamang at sinabing masarap ang pagkakaluto ni Mimi ng noodles na yon. Tipid namang umiti lang ang anak ko sa akin at alam niyang nagsisinungaling ako. Maagang namatay ang nanay ko, 10 taon pa lamang ako papadudot nang magkaroon ito ng sakit.
at lumala nang hindi man lang namin siya nadala sa ospital. Katulad ko si tatay, laging malas sa trabaho. Laging natatanggal sa trabaho. Kaya siguro yon ang naipasa sa akin. At ipinagdarasal ko na hindi yon sapitin ni Mimi. Kaya lahat ay ginagawa ko para hindi siya mapahinto sa pag-aaral tulad namin ni tatay. Gusto kong putulin ang kamalasan sa amin ni tatay para hindi na yon umabot sa aking dalaga. Nang matapos kaming kumain ay niligpit na ni Mimi ang pinagkainan namin. Nagpaalam na rin si tatay para magbasa ng luma at naninilaw na dyaryo na paulit-ulit niyang binabasa bago matulog. Habang ako naman ay nagpahangin sa labas habang bitbit ang baso ng tubig ko. Maya-maya pa ay nilapitan ako ni Mimi at alanganin na kinausap ako. Papa Dudut. Tay, Ano yun anak? may sasabihin po sana ako. Maupo ka rito sa bangko. Tabihan mo ako. Ano bang kailangan mo? Alam ko malitong timing ko pero Makikinig ako kahit ano pa yan. may kailangan po kasing bayaran sa school. Magkano ba? Hindi ko naman po kasi alam na mawawalan kayo ng trabaho Anak, magkano ba? 150 pesos po. Meron ako rito. O kahit 50 pesos na lang po, tay. Ako na pong bahalang dumiskarte sa 100. Hindi mo kailangan gawin yun. Tatay mo ako at obligasyon kita. Nakakahiya na po kasi. Paano bang nakakahiya? Gastusin mo yan sa pag-aaral mo. Ako nagpupumilit sa'yo na makapagtapos ka. Kaya igagapang ko hanggang dulo, makakuha ka lang ng diploma. Paano kaya, tay, kung huminto muna ako sa pag-aaral? Yan naman ang hindi mo pwedeng gawin. Sasama naman ang loob ko kapag ginawa mo yan. Pwede ko po kayo matulungang magtrabaho. Kahit ano pong trabaho, papasukin ko. Kaya ko naman po Yan ang kinatatakot ko anak. Ayokong sa kahit anong trabaho ka lang makapasok. Gusto kong makahanap ka ng trabaho na pangarap mo. Kaya kita pinag-aaral. Marami naman pong hindi nakapagtapos ng pag-aaral na umasenso. Ayokong sumugal tayo sa ganyang pananaw. Iba pa rin ang nakatapos. Tignan mo kami ng lolo mo. Kapwa kami hindi nakapagtapos. Oh, nasan kami ngayon? Ang lolo mo hindi na makabili ng bagong dyaryo. Ako? Eto. Problemado kung paano tayo sa mga susunod na araw. Kahit pansamantala lang akong hihinto, tay. Babalik din naman po ako sa pag-aaral. Alam mo bang ganyan din ang linya ko sa lolo mo nung huminto ko sa pag-aaral? Ano bang nangyari? Hindi na ako nakabalik pa sa eskwelahan dahil nahiya na ako sa edad ko. At mas sinahanap-hanap na ng katawan ko ang trabaho at sahod. Gusto ko lang naman po talagang makatulong sa inyo. At nagpapasalamat ako dahil naisip mo yan. Pero kung gusto mo talaga ako matulungan, mag-aral ka. Balang araw ka na lang tumulong sa akin. Sa ngayon, hayaan mo muna akong kumayod para sa atin. Pero tay… Hindi na magbabagong isip ko. Igagapang kita sa pag-aaral mo. Yan ang pangako ko sa sarili ko at hayaan mo akong tuparin yon. Yun na lang ang nagbibigay sa akin ng pag-asa. Pasensya na po kayo, tay, ha? Kung nagiging pabigat ang pag-aaral ko sa inyo. Kahit kailan hindi ka naging pabigat. Ikaw pa nga tong nagpapagaan ng buhay namin ng lolo mo. Kung hindi dahil sa'yo, wala nagpapaalala sa lolo mo na alagaan ang kalusugan niya. Kung hindi dahil sa'yo, wala umaasikaso sa pagkain natin. Kung di rin dahil sa'yo, hindi ako magkakaroon ng dahilan para lumaban pa sa buhay. Kaya wag na wag mong iisipin na pabigat ka. Dahil hindi mo alam kung paano mo pinagaan ang mabigat naming buhay ng lolo mo. Tay, Oh, ano yon? pwede kaya tayong humingi ng tulong sa nanay ko? Sa 18 years na nandito ka sa mundo, naisip pa niya magbigay ng tulong sa'yo? Nagbabago rin naman po ang tao. Baka lang po maisip niyang kailangan ko rin ng tulong niya. Lalo na po kapag nalaman niya ang sitwasyon natin. Kung gusto niyang tumulong, sana dati pa. Subukan po natin, tay. Ako na lang po yung kakausap. Ayokong maranasan mo ang naranasan ko sa kanya. Ayokong ipahiya ka niya at itanggi sa bagong pamilya niya. Hindi ko makakayanan yon, anak. Pero paano naman po ako? Anak din naman niya ako Sa perpektong mundo, ituturing kanyang anak. Pero wala tayo sa ganong mundo. Ito ang totoong mundo natin. Tinakasan tayo ng nanay mo at yun ang kailangan natin tanggapin. Oh, siya, matulog ka na. Mamaya iiwan ko sa mesa ang perang kailangan mo.
Huwag mo nang problemahin kung saan ka kukuha ng pera. Ako ang dapat gumagawa nun. Hindi na umimik pa si Mimi at sinunod na lamang ang utos kong matulog na. Nasaktan ako habang pinagmamasdan ko ang nag-iisang anak ko na walang ibang magawa kundi ang tanggapin ng buhay na nakagisnan niya. Sanggol pa lamang si Mimi nang iwan ako ng kanyang nanay para sumama sa ibang lalaki dahil napangakuan siya ng magandang buhay. Hindi naman yon natupad. Sinaktan lamang siya ng lalaking napili niya at sinikap ko siyang ibalik sa buhay namin ang anak niya. Pero kinutya niya ako at sinabing wala siyang mapapala sa isang katulad ko. Sinabi niya sa akin na kalimutan ko na siya at dinagdag pa niya ang pagtatakwil kay Mimi. Hindi na raw niya anak si Mimi at doon ako nasaktan, Papa Dudut. Hanggang ang ambisyon niyang makahanap ng lalaking bubuhay sa kanya ay nagkaroon ng katuparan. Kahit paano ay umasenso ang kanyang buhay at nagkaroon siya ng 2 anak sa bagong asawa niya. Nang magkasakit si Mimi ay nilunok ko ang pride ko para lumapit sa nanay niya pero tinanggihan niyang kilalanin niya kami. Napahiya ako noon. Mabuti na lamang at wala pang kamuwang-muwang si Mimi noon, Papa Dudut. Hindi niya naranasan ang sakit na itanggi ng sarili niyang nanay. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko na ilalapit pa si Mimi sa kanyang nanay. Ayokong danasin niya ang naranasan ko sa nanay niya. Kaya naman nagsumikap ako na magtrabaho para maibigay sa anak ko ang buhay na maginhawa. Pero kahit na anong pagsusumikap ko ay wala pa ring nangyayari, Papa Dudut. Naawa na ako sa anak ko at naaawa ako sa kanya dahil marami akong pinangako sa kanya na nahihirapan akong tuparin hanggang ngayon. Ganon kalupit ang mundo para sa mga mahihirap na katulad ko. Hindi naman kami masamang tao, Papa Dudut. Wala kaming nilalamangan at inaagrabyado pero bakit parang kami ang pinakamasamang tao sa mundo? Kaya hindi kami nabibiyayaan? Aaminin kong nakakaramdam ako ng inggit, Papa Dudut, sa mga taong kahit na anong sama ng ugali ay patuloy pa rin ang pag-asenso. Kahit na hindi sila lumaban ng patas ay nagagawa pa rin nilang manatili sa itaas. Paano kaya kung gano'n na lamang ang gawin ko, Papa Dudut? Masisisi ba ako ng Diyos kung yun ang buhay na piliin kong gawin sa mga panahong yon, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Walang bakante. Ito po ang mga paulit-ulit na nababasa ko sa mga karatula. Wala raw bakanteng trabaho at nakakapanglumo. Nalukot at nabasa na ng pawis ko ang biodata na hawak ko pero hindi ko pa rin ito na ipapakita isa man sa mga natitipuhan o kaya ay pwedeng tumanggap sa akin sa trabaho. Puro na lang walang bakante. Buong araw na akong nag-iikot at tubig lang at ilang piraso ng candy ang sumasaklolo sa akin sa tuwing nangihina na ang aking katawan. Pamaypay ko na rin, Papa Dudut, ang biodata na hawak ko. Panlaban sa init ng panahon. Hindi ko na alam kung may tatanggap pa sa akin o may magbubukas man lang ng pintuan dahil sa itsura ko. Basang-basa at nanlilimahid na ang suot kong t-shirt at halos mapudpud na rin ang tsinelas na suot ko. Hindi ko na nga rin maintindihan pa ang amoy ko. Magkahalong amoy ng pawis ko at amoy ng mausok na kalsada ang nakayakap sa mga balat ko. Nakakahiya na tuloy lumapit at dumikit sa mga tao. Bandang 6:00 na ng gabi nang maupo ako sa gilid ng isang karinderya. Nagkasya na lamang ako sa pangsamyo ng mga amoy ng ulam sa tuwing binubuksan ng mga customers ang takip nito. Sinasabayan ko yon ng pag-inom ng tubig. May dala naman akong pera pero natatakot akong gastusin yon. Lalo't wala naman akong ipapalit doon dahil wala pang kasiguraduhan kung makakahanap ako ng trabaho sa araw na yon. Alam kong oras na para umuwi. Pasarado na ang mga construction sites at pasarado na rin ang ibang mga grocery o hardware na pwede kong pagtrabahuhan.
susubok na lamang ulit ako bukas. Nagdasal ako saglit na sana ay swertehin na ako kinabukasan. Pagkatapos noon ay naglakad akong muli papunta sa paradahan ng jeep pauwi sa bahay. Gusto ko sanang maglakad pero hindi na kaya ng tuhod ko. Baka bumigay na rin ang tsinelas ko. Tumayo na ako sa pagkakaupo at saka nagsimula ng umabante. Nasa kalagitnaan ako ng paglalakad nang biglang may matabig ang paa ko. Pagtingin ko sa sahig ay nakita ko ang itim na wallet. Lumakas ang kabog ng dibdib ko. Napatingin ako sa paligid at walang ibang nakatingin sa akin dahil abala rin sa kanilang mga sarili ang mga tao. Dinampot ko kaagad ang wallet at doon ay may ilang daang piso at ilang barya akong nakita. Napangiti ako. Yun na kaya ang sagot sa ipinagdarasal ko, Papa Dudut. Tay? Mimi? Julio, wala si Mimi, lumabas. Pinautang ko muna ng bigas sa tindahan. Kumusta ang paghahanap ng trabaho? Wala pa ako nahanap eh. Ganun ba? Hayaan mo, may bukas pa naman. Parang masaya ka ata. May dapat ba akong malaman? May biyaya ang inabot ng Diyos. Sa wakas. Sabi ko naman sa'yo, may biyaya kapag tinatawag siya. Ano bang binigay sa'yo? Wallet. Wallet? Ibinigay ng Diyos? Paano? Hinulog niya sa kalsada para mapulot ko. Sigurado ka bang Diyos ang naghulog niyan at hindi ibang tao ang aksidenteng nakahulog? Oo naman tay. Sigurado ako. Pinagdasal ko to bago ko mapulot eh. Hindi naman gumagamit ng wallet ang Diyos. Hindi niya kailangan. Lalo na ng pera. Ito ang gusto kong paniwalaan. Gumawa ng paraan ng langit para mabigyan ng solusyon ng problema ko sa pera. Alam niyang buong araw ako naghihirap sa paghahanap ng trabaho. Kaya bago ako umuwi, may pabaon na siyang inabot. Kawawa naman ang nawala ng wallet. Ayaw ba niya yun? Ginawa siyang instrumento para matulungan ng mahirap na tulad ko? Parang hindi tama. Hindi ito iaabot sa paanan ko kung walang pahiwatig na para ito sa akin. Ang naisip ko lang sa sitwasyon mo anak, kaya nahulog ang wallet na yan sa paanan mo para masubukan ang dignidad mo. Ano pa bang susubukin? Araw-araw niya ako sinusubok. Hindi pa ba siya napapagod? Pagod ka na ba? Bakit kailangan yung tanungin yan? Malamang oo. Sino bang hindi mapapagod sa buhay na to? Kulang na nga sa sustansya mga kinakain. Tapos pagkakaitan pa ng trabaho para makabili ng kahit konting panlaman ng sikmura. Nagastos mo na ba ang laman ng wallet? Pinambili ko ng gamot niyo sa ubo at ilang dilata na makakain natin sa mga susunod na araw habang naghahanap pa ako ng trabaho. Yung iba'y para naman sa mga pangangailangan ni Mimi sa eskwela. Meron pang natira at ilalaan na lang natin to kapag may bigla ang gastos. Wala bang ID man lang o ibang pagkakakilanlan ng wallet para maibalik natin sa tamang tao? Bakit pa natin ibabalik eh? Nagastos ko na nga yung kalahati. Hindi ko na naitago yung resibo ng mga napamili ko. Kaya huwag niyo na sabihin sa akin na ibabalik ko lahat ng pera para lang maibalik sa may-ari laman ng wallet na to. Naaawa lang kasi ako sa nakawala ng wallet. At sa akin tay, hindi ka ba naaawa? Naaawa rin ako sa iyo at ayokong madagdagan pa lalo ang awa ko sa iyo dahil sa pagkakagawa mo ng mali dahil sa kagipitan. Hindi ko ninakaw ang wallet na to. Sadya lang talaga natisod ng paa ko to sa kalsada. Hindi ko kasalanan kung ako nakadampot. Kung hindi naman kasi nuknukan ng pagkaburaray may-ari ng wallet na to eh di sana hindi siya nawalan. Naisip mo ba na baka nangangailangan din ang may-ari ng wallet na yan? Parehas lang kami may pangangailangan tay. Anak. Huwag niyo na nga akong piliting gumawa ng tama ngayon. Kasi gipit na ako. Hindi nagagana ang moralidad sa sikmurang gutom at sa anak na gustong mapakain kayo. Parang ang hirap lang lunukin ng pagkain na galing sa nakaw. Mahirap ba? Pero bakit yung mga buhay magnanakaw? Ang laki ng buka ng bibig sa mga pagkain na galing sa nakaw. Bakit kain nilang nguyain yun? Bakit kain nilang sikmurain yun? Samantalang ako nakakarampot lang ang nakuha, kukonsensyahin niyo pa? Gusto ko lang mamuhay ka ng tama at patas. Buong buhay ko yan ang ginagawa ko. Pero saan ako dinala niyan? Sa kahirapan. Baka oras na nga para ako naman lamang.
Anak, Huwag niyo na akong pangaralan, tay. Magpasalamat na lang kayo dahil may naiuwi ako. Dahil kung wala, pare-parehas tayong sisigmurain sa gutom. Tinalikuran ko na rin si tatay pagkatapos ng huling litanya ko. Ayokong makita niya ang panginginig ng mukha ko dala ng pinaghalong konsensya at galit. Aaminin ko naman na nakaramdam ako ng konsensya nang ilabas ko ang ilang daang piso sa wallet nang pumasok ako sa grocery at butika. Kaya lang mas inudyokan ako ng pangangailangan. Mas kailangan ni tatay ng gamot para sa kanyang ubo. Mas kailangan ni Mimi ng baon sa eskwelahan. Mas kailangan namin ng makakain araw-araw. Hindi kami muling nag-usap ni tatay ng gabing yon. Kinabukasan ay maaga akong gumising para ipagpatuloy ang paghahanap ng trabaho. Bago ko umalis ng bahay ay inabutan ako ni tatay ng isang monay at isang nakatetrapak na juice. Binigay daw yon ng batang kapitbahay namin sa kanya. Pabaon na lang daw niya sa akin habang naghahanap ako ng trabaho. Niyakap ko si tatay at nawala na ang tensyon sa pagitan namin pagkatapos noon. Sa muli kong paghahanap ng trabaho ay muli na naman akong nakaramdam ng kabiguan. Wala pa ring bakante tulad kahapon. Tinipid ko ang pabaon ni tatay na monay at juice at gusto kong umabot pa yon sa gabi bago ako umuwi. Ayaw ko rin gastusin muna ang ilang barya sa bulsa ko dahil natatakot ako na baka hindi ko yon mapalitan kung hindi ako makakahanap ng siguradong pagkakakitaan. Paggabi na noon pero wala rin akong swerte. Hanggang sa nakita ko ang isang matandang lalaki na nagbubukas ng pintuan para sa mga customers ng isang 24/7 convenience store. Nakita kong inabutan siya ng barya at pagkain ng mga pinagbubuksan at pinagsasarahan niya. Nakaisip ako ng paraan, Papa Dudut. Baka pwedeng gawin ko yung sideline. Naghanap ako ng katulad noon na tindahan at nang makahanap ako ay agad kong hinawakan ang pintuan para ako ang magbukas at magsarado para sa mga papasok sa customers. Wala na silang ibang choice kundi ang abutan ako dahil hindi nila magawang hawakan ng pintuan dahil ako na ang nakahawak noon. Tila ba naging utang na loob yon sa kanila kaya paglabas nila ng tindahan na yon ay napipilitan silang abutan ako ng barya o pagkain. Nakakatuwa, hanggang sa hindi ko inaasahan ay mapagbuksan ko ng pintuan ang anak kong si Mimi, Papa Dudut. Tay, anong ginagawa niyo rito? Ikaw, anong ginagawa mo rito? Paggabi na. Kanina patapos ang klase mo dapat. Nagpaalam po ako kay Lolo na may bibilin ako saglit. Kayo po, bakit kayo nagbubukas ng pintuan ng convenience store na to? Dito na po ba kayo nagtatrabaho? Parang ganun na nga. Paano po parang ganun na nga? Ano bang bibilhin mo rito? Alam mo namang mahal dito. Bakit hindi ka na lang bumili sa mga tindahan malapit sa bahay natin? Dito lang po kasi may nagbebenta ng kailangan ko ng ganitong oras eh. Ano bang kailangan mo? Tay, sagutin niyo po muna yung tanong ko. Tumabi ka nga muna rito sa gilid at naharangan mo yung mga customer na papasok. Dito po ba kayo natanggap na magtrabaho? Magkano po papasahod nila sa inyo dito? Bibigyan po ba nila kayo ng uniform? Wala akong uniform. Magkano po ang pasahod nila? Hindi nila ako pinapasahod. Tumabi ka sabi. Baka masita ka ng guard pati ako madamay. Tay, ano bang nangyayari talaga? Ano ba tong ginagawa nyo? Pinagbubuksan ko ng pinto ang mga customer. Tapos binabayaran kayo? Inaabutan lang ako ng barya o pagkain ng mga customer. Kung sino man yung makonsensya at maawa. Hindi kayo totoong empleyado dito? Ang dami mo namang tanong anak eh. Imbis na marami na akong kita ngayon, inaharang mo pa. Pasensya na kayo, Tay. Gusto ko lang naman kasing malaman kung bakit kailangan nyo tong gawin eh. Dahil kailangan natin ng pera. Yun lang. Wala po ba kayong nahanap na ibang trabaho? Hindi pa ba trabaho ang tawag sa ginagawa ko? Hindi naman to permanenteng trabaho, Tay. Wala namang permanente sa mundo eh. Paano kapag nahuli kayo ng mga empleyado sa ginagawa nyo? Bawal po yan. Paanong bawal? Ang dami nang gumagawa nito. Nakikigaya lang ako. Huwag po nating gayahin yung mali. Anong mali sa ginagawa ko? Tumutulong pa nga ako sa mga customer na maraming bitbit at hindi mabuksan ang mabigat na pinto.
Hindi ko naman sila pinipilit na abutan ako. Kusa lang lahat ang bigay nila sa akin. Nakita mo itong mga barya ko? Galing lang to sa mga ilang customer na pumasok na. Wala pa akong 3 oras na nagbubukas ang pinto ah. Paano pa kaya kapag ginawa kong 8 oras to? Saka heto may mga pasobra silang pagkain na binibigay na lang sa akin. Total, nandito ka na rin naman. Isabay mo na to pa uwi mamaya. Mamili ka rin ang gusto mong baon sa school. At yung iba, iwan mo na lang para sa lolo mo. Baka pumapagalitan kayo ng guard, Tay. Trabaho niya itong magbukas ng pinto para sa mga customer. Paano siya magagalit eh? Binabawasan ko na nga ang trabaho niya. Magbantay na lang siya sa loob dahil baka manakawan pa sila. Tay! At pagka-uwi mo, ayoko mababanggit mo to sa lolo mo. Nagkatampuhan na kami kagabi. Ayoko maulit pa yon. Ano po bang pinagtalunan ninyo? Hindi na mahalaga yon. Sa amin na lang ng lolo mo. Tay, total mukhang nakarami na naman kayo. Baka naman gusto niyong umuwi na tayo. Kulang pa to para sa akin. Mas marami pang dadagsang customer mamaya at lalo't uwian dyan sa katapat na opisina. Hihintayin ko sila. Ikaw umuwi na. Baga pa ang pasok mo bukas. Tay! Anak, sumunod ka na lang pwede. Hindi na ako natutuwa na magpaliwanag sa'yo kung bakit ganito lang ang ginagawa ko para kumita ng pera para sa atin. Kala mo ba madali to para sa akin? Nakapangliliit pero wala akong magawa kasi kailangan natin ng pera. Umuwi na tayo, Tay. May awa ang Diyos. Bukas makakahanap ka rin ng trabaho. Makakahanap? Ilang walang bakante na karatula lang hinahampas sa akin ng kapalaran mula pa noong isang araw. Yun ba ang awa? Napatahimik si Mimi sa huling naging sagot ko. Pinagbuksan ko siya ng pinto para makapasok na mabili na ang kailangan niya. Hindi ako halos makatingin sa loob ng convenience store habang andon si Mimi. Nanliliit ako na makita ng anak ko na nasa ganong desperadong sitwasyon ako. Nang nabili na niya, papadudot ang kailangan ay mabigat ang loob kong pinabuksan siya ng pintuan. At mas lalong bumigat ang loob ko nang abutan niya ako ng biskwit bilang kabayaran sa pagbukas ko ng pintuan para sa kanya. Hindi ko ipinakita sa kanya na nasaktan ang pride ko bilang isang ama. Sinabi kong mag-ingat siya sa pag-uwi at magpahinga pagkatapos. Tumungo lamang ito at saka umalis kaagad para makasakay ng jeep pauwi ng bahay. Nawala na ako ng gana na magbukas ng pintuan dahil sa kahihiyan na inabot ko sa anak ko. Pero kailangan kong gawin yon ng paulit-ulit dahil kailangan kong may maiuwi sa bahay bukod sa kahihiyan. Ang nagpasaya na lang sa akin noon ay nang makita kong isa-isang nagsilabasan ng mga empleyado sa katapat na opisina ng convenience store na yon. Napangiti ako. Marami akong kinita sa araw na yon. Siguro ay naka-300 piso rin ako at bukod pa sa mga naiuwi kong pagkain na inabot sa akin. Habang nasa jeep ay binuksan ko ang paper bag na naglalaman ng mga naipong kong pagkain. Karamihan doon ay mga pagkain halatang tira na lamang ng mga customers at hindi na kayang ubusin. Meron na yung mga pagkain na nginuya na pero binalot pa rin sa plastic at inabot sa akin. Doon na nga bumaba ang tingin ko sa sarili ko. Ganon na nga ba kababa ang tingin ng ibang tao sa akin para abutan ako ng nginuya nilang pagkain? At isiping kakainin ko pa rin yon, papadudot. Ganon na ba talaga ang magiging buhay ko? Tagatanggap ng mga pagkain hindi nagustuhan ng panlasa ng ibang mga tao, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na kailang araw din ako sa pagbubukas ng pinto ng convenience store na yon bago ako sitahin ng mga empleyado. Bawal na raw. Wala rin naman akong nagawa at nagpatuloy akong muli sa paghahanap ng trabaho. Lahat ng construction site ay dinaanan ko pero walang tumatanggap sa akin. Walang bakante. Nakakapanlumo ang kalagayan ko pero wala akong ibang nagawa kundi ang subukan pa. Hanggang sa napadpad ako sa mapasama sa mga namamalimos sa kalsada. Yung mga nangangatok na mga sasakyan kapag naiipit sa traffic.
Yung wala nang ibang magawa ang mga driver kundi ang mag-abot ng barya sa takot na gasgasin ang mga sasakyan nila o di naman kaya ay basagin ang salamin nila. Nakigaya ko. Nakakahiya mang aminin pero gumawa ako ng klase ng panlilimos na katulad ng ginagawa nila. May matalim na bagay at malaking bato lang ang kailangan para makarami ka ng barya. At nangyari nga, wala pang kalahating araw ay naka-500 piso na ako. Puro barya. Naging kaibigan ko na rin ang mga katulad kong namamalimos. Kapag naman umuulan ay sa footbridge ako tumatambay. Gamit ang isang karatula na ninakaw ko sa isang construction site. Yung karatulang may nakasulat na walang bakante. Ginamit ko ang likuran noon para isulat ang hiling kong barya para maipon ko at magamit kong pamasahe pa uwi sa probinsya. Isang kasinungalingan yon pero epektibo yon. Sabi ng mga kasamahan ko dahil napipilitang magbigay ang mga dumadaan sa footbridge para lamang masigurong makauwi na ako sa probinsya. Sa isip nila siguro ay para mabawasan na ang mga pakalat-kalat na namamalimos sa footbridge. Dahil sa pamamalimos ko ay nakaka-7 hanggang 800 piso ako kapag maraming tao. Masaya na ako noon. Puhunan ko lang ang awa, bato, karatula at sandamukal na kasinungalingan. Ako na ang gumawa ng sarili kong pagkakakitaan, Papa Dudut. Bumili ako ng igadot lumpia sa karinderya. Pagsaluhan na natin bago lumamig. Mukhang nakahanap ka na ng trabaho ah. Opo tay, malaki rin ang kita kaya nakabili na ako ng karne sa wakas. Kumain na tayo. Saan po kayo nakaharap ng trabaho? Diyan lang sa isang construction site. Tagabuhat ng simento. Utosan minsan para bumili ng pananghalian ng mga boss. Meron po palang ganong trabaho dun? Kakilala ko kasi yung foreman. Kaya gumawa na lang ng trabaho ko para maipasok lang ako. Kumain na tayo. Natatakam na ako sa karne. Ngayon lang ulit masasayaran ng karne ang bituka ko. Hayaan nyo sa mga susunod puro karne ang bibilhin ko. Sana magtuloy-tuloy na ang trabaho mo. Akala ko kasi mapanghihinaan ka ng loob sa mga karatula na may nakasulat na walang bakante. Mabuti naman ngayon at may bakante na. Naswertehan ko na nga rin talaga tay. Nahawang kapalaran sa wakas. Sabi naman sa'yo, nakikinig siya. Teka, parang masarap ang igado kapag may suka. Mimi, apo, baka pwedeng palambing naman ang suka sa kusina. Dikdikan mo na rin ang kahit isang siling labuyo. Alam ko may natira pang isang piraso rin sa tokador. Kunin mo na bago matuyo. Lo, naubos na po yung suka kahapon. Bumili ka muna Mimi para maganahan ng lolo mo na kumain. Bumili ka na rin ng iba mong gustong pagkain doon. Pati baon mo para bukas. Kala ko po magtitipid tayo. Hindi na muna. May sapat naman tayong pera. Ang tagal na natin nagtitipid. Wala namang masama kung gagastos tayo ngayon. Mukhang maganda talaga ang pasahod sa'yo sa bagong trabaho mo, anak. Nakakatuwa naman. Hindi na natin kailangang magkasya sa noodles lang. Hindi na natin kailangan tubigan ng marami ang noodles para lang magkasya sa ating tatlo. Salamat sa Panginoong Diyos. Oh, heto na Mimi yung perang pambili. Hihintayin ka namin makabalik saka tayo sabay-sabay nakakain. Sige po, akin na po yung pera. Teka, at bibilangin ko muna. Bakit puro barya? Yan ang binayad sa'yo sa construction? Ako na lang ang nagpabarya nito. Para may pambayad ako sa jeep. Alam niya naman minsan, hindi binabalik ang sukli. Kailangan eksakto lagi ang bayad. Why shata ako, no? Hindi ka ba mahihirapan yan? Lalo't tig-piso ang karamihan ng pinabarya mo. Mabigat yan sa bulsa ng shorts mo. Sanay naman na ako, tay. Saka ayos lang to. Minsan kasi kapag bumibili rin ako sa mga tindahan, wala silang panukli kapag buo. Kaya mas magandang barya na lang lagi ang iaabot ko. Sa bagay, katulad nung tindahan dyan sa tapat natin. Pagkasungit-sungit ng tindera, 50 pesos na buo, nagmamaktol pa kapag babaryahan. Tama lang yung naisip mo, anak. Bakit po marumi yung mga barya, tay? Hindi nyo man lang ba chinek muna bago nyo tanggapin?
Sobra naman yung mga nagbarya sa inyo. Parang walang galang sa pera at sa inyo na rin mismo. Kasalanan ko to anak. Nahulog ko kanina sa kanal itong mga barya nang pauwi na ako. Hindi ko na agad nahugasan kasi gusto ko nang umuwi eh. Akin na muna yung mga barya, Tay. Hugasan na lang muna bago ako bumili sa tindahan. Nakakahiya naman kung amoy kanal pa yung ibabayad ko sa kanila. Baka hindi pa ako mapagbilhan. Sige nga anak. Pasensya ka na sa abala. Hayaan mo sa susunod. Mag-iingat na ako para hindi mahulog sa kanal ang mga barya. Basta mag-iingat na lang po kayo lagi. Kung ano man po yung ginagawa nyo. Gusto ko po, mag-ingat kayo palagi, Tay. Malaman ang pagkakasabi at pagkakatitig ni Mimi sa akin. Hindi ko ngayon natagalan, napatingin ako agad sa mga barya at nagkunwaring binibilang ang mga yon makaiwas lamang sa kanya. Hindi ko rin sinagot ang sinabi niya at pagkatapos kong maiayo sa mga barya ay inabot ko na yon sa kanyang mga palad, Papa Dudut. Tinulungan siya ng kanyang lolo, hinugasan nila yon sa lababo. At pagkatapos ay nagpaalam na si Mimi para bumili ng mga kailangan niya. Naiwan kami ni tatay sa mesa at pinagmamasdan ng mga pagkain. Napangiti ako pero may halong pait. Alam kong galing sa pagsisinungaling ang pinambili ko ng mga hinaing ko sa mesa. Alam kong nakakahalata na rin si Mimi pero ayaw niya lamang magsabi. Ewan ko lang kay tatay kung nakaramdam na siya ng mali o masyado siyang nasisilaw sa mga masasarap na pagkaing inuuwi ko sa kanya. Kaya hindi na niya kayang pagtuunan ng pansin kung bakit bigla kaming nagkakaulam ng karne. Sa paglipas nga ng mga araw, pinagpatuloy ko pa rin ang pamamalimos. Nananakot pa rin ako ng mga sasakyan na naiipit sa traffic para sa pilitan akong abutan. Nagbubukas na rin ako ng mga tubig sa sasakyan or nagbubuhos na rin ako ng tubig sa mga sasakyan at nagkukunwaring nililinisan ko. Alam kong naiinis na sila pero wala silang magawa dahil mas malaki ang magagastos nila kapag hindi sila magbibigay sa akin. Natutunan ko lahat ng yon sa mga kapwa ko na mamalimos. Minsan ay nakausap ko ang mga kasamahan ko. Nalaman ko sa kanila na tulad ko noon ay lumalaban din daw sila ng patas. Pero hindi naging patas ang batas para sa kanila. Kaya wala silang ibang nagawa kundi ang ipaglaban na lamang ang sarili nila at makigaya sa kasamahan namin. Naintindihan ko sila, andun na rin kasi ako. Lagi akong may dalang karatula na naglalaman ng iba't ibang mga kasinungalingan. Una nga ay yung kailangan ko ng pamasahe pauwi ng probinsya at yung isa naman ay ang pagpapanggap ko na nasa ospital ang asawa at anak ko. Hindi ako nakaramdam ng konsensya habang ginagamit ko ang mga karatulang yon. Maliban na lamang sa isang maulang Biyernes kung saan ang taong laging nagpapaalala na meron akong konsensya ang lumapit sa akin, Papa Dudut. Julio, anak! Tay, anong ginagawa niyo rito? Ikaw, anong ginagawa mo rito? Tay! Para saan ang mga karatulang nakabalandra sa harapan mo? Sinong asawa at anak mo ang nasa ospital? Bakit ka uuwi ng probinsya? Nasaan si Mimi, Tay? Nasa bahay, pinabantay ko ron. Huwag niyo ako isusumbong sa kanya. Ayokong bumaba lalo ang tingin niya sa akin. Siya nga mismo ang nagsabi sa akin tungkol sa ginagawa mo. Alam niyang dito ka nakapwesto sa footbridge sa hapon tuwing umuulan. At alam niyang sa kalsada ka sa umaga. Wala akong ginagawang masama. Hindi pa ba masama tong panluloko sa kapwa mo? Ako lang ba gumagawa nito? Marami kami. Bakit ako lang nadidigdig dito? Pero bakit kailangan mong sumali sa karamihan? Kasi sila lang yung nakakaintindi sa sitwasyon ko. Naiintindihan naman kita, anak. Paano niyo ako naiintindihan? Lagi niyo nga pinaparamdam sa akin na mali ako sa mga pinipili kong pagkukunan ng pera eh. Ay, pwede ba akong tumabi sa'yo rito? Hindi ko naman pag-aaro yung footbridge na to para pagbawalan ka. Anak, bakit ka umabot sa ganito?
dahil sa hirap ng buhay. Meron pa bang ibang sagot? Bakit kailangang ilihim mo to sa amin ng anak mo? Kasi pinamumukha nyo lang sa akin na mali itong ginagawa ko. Lagi na lang ako nalilit sa sarili ko tuwing hinuhusgahan nyo ako. Hindi kita pinagbabawalang mamalimos. Kung ito na lang talaga ang pwede at kaya, sino ba naman ako para magreklamo pa? Yun naman pala eh. Hayaan nyo na ako. Umuwi na lang kayo, hintayin nyo na lang mga karne na iuwi kong pangapunan nyo. Yun naman ang gusto nyo, hindi ba? Karne na ulam sa araw-araw. Ang hindi ko lang matanggap, bakit kailangan mong magsinungaling sa dahilan mo ng pamamalimos sa kapwa mo? Wala kang asawa at anak na nasa ospital. Wala ka rin probinsyang uuwian. Dahil sa ganitong paraan lang ako nabibigyan ng pera. Dahil sa awa. Ay, alam mo ba, nung namatay ang nanay mo, namalimos din naman ako para lang matubos ang bangkay ng nanay mo sa punerarya. Nagsulat din ako sa karatula na humingi ako ng tulong para matubos ko ang nanay mo. Doon ako nakalikom ng pera para may palibing ng maayos ang nanay mo. Malaki ang utang na loob ko sa mga nanlimos sa akin noon. Hindi ko yun makakalimutan. Ano pinuputo mo ngayon, Tay? Walang masama kung hihingi tayo ng tulong. Hindi natin pwedeng sarilinin habang buhay ang bigat. At alam ko na ang panglilimos ang paraan mo para sabihin sa iba na nahihirapan ka na. At naiintindihan kita, anak. Hindi kita hinuhusgahan tulad ng iniisip mo. Nasasaktan nga ako kasi sa iba ka humihingi ng tulong imbis na sa amin na malalapit sa'yo. Kasi naman, Tay. Alam ko, hindi ka man magsalita, pero alam ko kasi anak kita. Hindi nyo alam, Tay. Wala kayong alam kung gaano kabigat sa akin na humingi ng tulong sa iba. Kasi nasanay na ako na lagi nag-aabot ng tulong. Hindi ko alam kung paano ako masasanay na ako ang inaabutan. Ay, anak, gusto ko lang magpasalamat sa iyo sa lahat ng ginawa mong sakripisyo para sa amin ng anak mo. Hindi madali yung ginagawa mo. Yung inaabot mo sa akin lahat at wala kang tinitira para sa sarili mo. Isusubo mo na lang, iisipin mo pa kami. Salamat anak ha. Hindi madali tong ginagawa mo pero nagagawa mo pa rin. Kung nakakaligtaan ko mang sabihin sa'yo palagi, salamat sa pagmamahal mo para sa amin. At kung hindi sapat ang pasasalamat na ibibigay at sasabihin ko sa'yo ngayon, gusto kong sabihin sa'yo na hindi kita masisisi kung ito ang naisip mong paraan para mabigyan kami ng maayos na buhay. Kahit sinong ilagay sa sitwasyon mo, gagayahin ka rin. Huwag kang mag-alala anak. Hindi kita hinuhusgahan. Sa totoo lang, hinuhusgahan ko ang sarili ko dahil hindi ko man lang naipaglaban ang buhay na nararapat para sa iyo nung bata ka. Kasalanan ko kung bakit ka umabot sa ganito. Kung nagsumikap lang ako lalo noon, hindi mo kailangang magsulat ng mga kasinungalingan sa mga karatula. Maambunan ka lang ng Maria. Pasensya ka na anak. Pasensya ka na talaga. Tuluyan ang napaiyak si tatay habang hawak ang mga karatulang ginawa ko. Inalalayan ko siya para hindi bumagsak sa pagkakaupo niya. Doon ay niyakap niya ako. Nagkaiyakan kaming dalawa at tinanggap namin ang kahinaan namin ng mga oras na yon. Hindi ka talaga makakapagtago ng kahihiyan mo sa mga taong mahal mo. Pagkatapos noon ay inaya na akong umuwi ni tatay Papadudot. Itinapon ko na rin ang karatula ko. Ayoko nang gamitin yon para manloko ng ibang tao at totoong wala namang masamang humingi ng tulong sa iba. Pero mali na hahaluan mo ng pangungonsensya at kasinungalingan para lamang maabutan ka. Tuluyan ko nang tinalikuran ang pamamalimos, Papadudot. Ang mga naipong kong barya ang siyang ginamit ko para maging pamasahe para makalayo sa lugar namin at makahanap ng trabaho.
Sa awa naman ng Diyos ay natanggap ako sa Laguna bilang tagabantay ng mga puno ng mga lansones, guyabano, rambutan at iba pa. Malawak na farm yon. Hindi ganong kalaki ang sahod pero libre ang tirahan ko at pagkain. Kaya naiipon ko ang sahod ko para maipadala kina tatay at kay Mimi. Nakaraos pa rin naman kahit papaano ang buhay namin at sa awa ng Diyos at sa gawa ng pagsusumikap ko, tuwing day off ko naman ay umuuwi ako sa amin para makasama ko ang mga inspirasyon ko. Naging sapat na yon para sa akin. Pinayagan ko na rin si Mimi na mag-sideline bilang tagabantay ng parlor na malapit sa amin. Pero pinayagan ko lang siya tuwing wala siyang klase. Gusto ko pa ring unahin niya ang pag-aaral niya sa lahat. Si tatay naman ay nag-i-extra bilang taga-tanggal na mga damo sa isang subdivision. Hindi nila magawang tanggihan si tatay dahil naaawa na rin sila dala ng edad at kabaitan nito. Mas naging maayos na ang buhay namin lalo't naisipan naming magtulong-tulong at hindi lang umasa sa kaya kong ibigay. Masaya na ako sa kapalaran ko, Papa Dudut. Hindi man ganong kalaki ang nakukuha naming pera pero sumasapat naman ang mga kinikita namin yon. At alam naming napaghirapan namin ang perang yon. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Sana po ay nakapaghatid ako ng aral at ng pag-asa sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong number 1 radio station sa Barangay LS 97.1. Muli ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Julio. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling makisama sa mga kapitbahay. Lalo't magkakaiba kayo ng estado at prinsipyo. Minsan mas madali na lang silang baliwalain at huwag pansinin. Ikaw kabarangay, gaano mo kasundo ang mga kapitbahay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Belinda, 50 anyos at isang single mom sa anak kong 18 anyos na si Mia. Para kaming mag-best friend ng anak ko. Lagi kaming magkamaritesan lalo na kapag may mga ganap sa mga kapitbahay namin. Tulad na lamang nung nakaraan, may bago kaming dumating na kapitbahay at tumira sa Unit A. Katabi lang namin dahil kami naman ay nasa Unit B. May kamahalan ang renta sa Unit A dahil 2 floors yon at mas malawak pa. Kumpara sa aming mag-ina na 1 kwarto lang at nagkasya na lamang kami sa double deck na kama. Kaya nga mas naging close kaming mag-ina dahil iisa lang ang kwarto namin. Kaya lang minsan ay pinapangarap ko rin na magkaroon ng solong kwarto ang anak kong si Mia lalo't dalaga na siya at kailangan na ng privacy. Minsan nga ay tinatanong ko kung magkano ang renta sa Unit A. Nalula na lamang ako. Hindi ko kaya ang presyo noon kaya sinabi kong magtiis na lamang muna kami ng anak ko dahil balang araw kapag nagkaroon na ng trabaho, ang anak ko ay magkakaroon na kami ng mas maayos na bahay. Yung bahay na may 2 kwarto. Kaya hanggang pangarap lang noon ang Unit A sa amin dahil hindi pa namin yon kayang upahan. Noong napakante nga yun ay panay ang punta namin doon ni Mia, doon kami nagkakape sa umaga, inayaan naman kami ng landlady namin basta wala lang kaming masisira.
Ini-imagine naming madalas kung saan namin ipupwesto sa Unit A ang mga gamit namin na bibilhin. Hanggang isang araw ay hindi na kami pwedeng tumambay doon para magkape at mag-imagine. Dahil dumating na ang bagong tenant at dahil alam naming may kamahalan ng renta sa Unit A, kaya nasigurado na agad naming may kaya ang bagong uupa doon, Papa Dudut. Nay! May chika ako! Kumapit ka na, Mams! Alam mo na ba kung sino yung bagong tenant sa Unit A? Oo, alam ko na! Maupo ka na at hindi mo to kakayanin! I-update mo ko dali! Sabihin mo sa akin lahat, huwag ka magdadamot ng detalye. Teka lang, makikihigop muna ako sa kape mo. O ito, dalian mo na! Ang sama ng timpla mo sa kape, Nay! Apakapait! Nanlait pa, nakikihigop na nga lang. Pero perfect yung mapait mong kape sa chika ko sa bagong kapitbahay natin. Magiging bitter ka talaga sa kanya. At bakit? Suspect! 25 anyos na dalaga, makinis, sexy, maganda, at mukhang mayaman. Vivian ang pangalan. Siya yung nasa Unit A? Puso mo, pakalmain mo. Narinig mo lang na 25 anyos na insecure ka na agad? Sinong kamukhang artista? May pagka-Bea Alonso ang ilong. Heart Evangelista ang kutis. Mata ni Carla Abellana at ngiti ni Marian Rivera. Fuck! Yan ang suspect natin. Ano pang nalaman mo sa kanya? Ang dami at ang mamahal na mga gamit niya, ha? Nakakatakot nga dikitan kasi baka pagbayarin ako pag nagasgasan. Mayabang naman yun. Uy, si nanay, nai-insecure na. Hindi ako nai-insecure, no? Tsaka hindi ako maiinggit. Hindi ka maiinggit kahit malaman mong meron siyang automatic washing machine na tatalunin lahat ng washing machine sa laundry shop dito sa barangay natin? Eme! Hindi ka maiinggit kapag nalaman mong dalawa ang inverter na aircon niya? Branded na, mukhang bagong linis pa. Nakakatuyo ng balatang aircon. Doon pa rin ako sa classic na electric fan. Walang inggit kahit malaman mong mas matangkad pa sa'yo ang branded niyang refrigerator? Wala pa rin tatalo sa Frigidaire natin na kaya makabuo ng yelong tig-3 kahit kalahating araw pa lang. Pero nay, namamaho na kaya yung ref natin? Nakakahiyang ipabukas sa bisita. Sino bang kakampi mo rito? Ako o yung ref ng Vivian na yon? Nagsasabi lang ako ng totoo sa ref natin. Kahit 3 sako ng uling ang ilagay mo, ang baho pa rin. Talagang babaho yung ref natin kasi panay ang siksik mo ng mga ulam na pasirana. Sino bang kalaban mo rito? Ako o yung ref natin? Ewan ko sa'yo. Kunin mo na nga yung pang-bibi ko at mukhang tataas na naman tong dugo ko. Sulitin na natin ang pagtaas ng dugo mo, Nay. Alam mo ba na si Vivian ex ng anak ng kapitan dati? O ano naman? Ako nga nung kadalagahan ko niligawan ako ng pinakamasipag magpuyat na tanod. Yun ang gusto ko sa'yo, Nay eh. Competitive ka. Teka't kukunin ko na yung pang-BP mo para makita na natin kung gaano ka ka-high blood dahil sa pagiging insecure mo. Hindi ako insecure. Naku, pag ikaw humaba ang ilong, gagawin talaga kitang sabitan ng kaldero natin. Aba talaga? Heto na po, kukunin ko na yung pang-BP niya, oh. Nang umalis si Mia para kunin ang pang-BP ko ay napag-isip ako. Bigla ko naalala ang nakaraang ko. Noong bata pa lamang ako ay hindi ko na naranasan na magkaroon ng magandang gamit at lagi namin pinagtsatsaga ang pamilya ang mga napaglumaang gamit ng mga kamag-anak namin na medyo nakakaangat sa amin. Kaya nga papadudot nagsumikap ako sa pag-aaral para masigurado na makapagtapos ako at makakuha ako ng trabahong may magandang pasahod. Pero parang hindi roon gustong idirekta ng Diyos ang plano sa akin na umasenso. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa maraming kadahilanan at syempre pinakamalaking dahilan na roon ay ang pagiging kapos namin. Ang masakit pa, nabuntis din ako habang nasa kalagitnaan ako ng pagkamit sa mga pangarap ko. Pinakamasakit doon ay hindi ako pinanindigan ng nakabuntis sa akin.
ang tatay ni Mia. Hindi na ako nakipagrelasyon muli sa takot na mabuntis akong muli at iwan. Ayaw ko na magdala ng panibagong bata sa mundong ito, tapos hindi ko rin naman pala mabibigyan ng magandang buhay. Minsan ay nahihiya na ako sa anak kong si Mia dahil hindi ko magawang ibigay sa kanya ang buhay na dapat para sa kanya. Yung buhay na tulad ng mga iniidolo niyang mararangya ang buhay. Pero mabait at maunawain ang anak ko, Papa Dudut. Ni minsan ay hindi niya ako sinisi sa nangyari sa kapalaran namin. Sabi naman niya kahit papaano ay nakakaraos kami at iyon lang ang mahalaga. Nasa ganong pag-iisip ako nang bigla akong makarinig ng katok sa pinto namin. Agad ko yung binuksan at bumungad sa akin ang bagong tenant ng Unit A, si Vivian. Totoo ngang bata pa siya, maganda at sexy. Kahit sinong anak ng kapitan ng barangay ay papatulan siya, Papa Dudut. Hello po! Ako nga pala si Vivian, yung bagong lipat sa Unit A. Hello! Ako naman si Belinda, ang loyal na tenant ng Unit B. Nabanggit nga ng anak kong si Mia na naglilipat ka na raw. Kumusta naman? Medyo nakakapagod. Tapos ang init pa. Kaya pasensya na kung puro pawis na tong suot kong spaghetti strap ha. Kaya sigurong sisipag na mga tagabuhat mo kasi na-inspire sila masyado sa spaghetti strap mo. Joke. Ay, hindi dapat yan joke. Sinadya ko talagang magsuot ng spaghetti strap para mawala ang pagod ng mga tagabuhat ko ng gamit. Saka para ingatan nila yung pagbubuhat. Ang hirap naman kung magasgasan yung bago kong 75-inch smart TV na fully paid. Sana all 75 inches. Nay, hindi ko mahanap yung pambipi nyo. Hindi kaya sinangla nyo na naman kay Aling Tessa? Anong pang-baby? Wala nag-baby sa lahi natin. Ikaw talagang bata ka. Ang hilig mong gumawa ng kwento. Nay, hi Miss Vivian. Napadaan kayo rito sa bahay namin. Pasensya na sa nanay kong allergic sa pang-BP ha. Mia? Mia nga pala. Ang kaisa isang anak ng single mom ng Unit B. Nakakatuwa naman kayong mag-ina. Ito naman talagang sana all. Saka tawagin mo na lang akong Vivian. Di naman nagkakalayo ang edad natin. May maitutulong ba kami sa'yo, Vivian? Kasi parang mukhang wala na eh. Halos trinabaho na lahat ng mga tagabuhat mo. Nakakaloka nga eh. Kahit yung mga kapitbahay nating lalaki, tumulong na rin. Ayaw pa magpabayad. Ang babait naman pala ng mga lalaki dito sa atin. Mabait talaga sila kapag naka-spaghetti strap ang babae. At nakamaiksing maong shorts. Baka kahit renta mo, libre na kapag nakita ka ng asawa ng landlady natin. Joke! Mapagbiro talaga kayong mag-ina, no? Nakakatuwa naman. Sana makaklose ko kayong dalawa. Pwede naman, basta makikiref ako sa'yo ng ulam ha. Ay, wala ba kayong ref? Meron, kaya lang may amoy eh. Meron kaming ref, kaya lang tong anak ko eh. Kulang na lang pati sapatos niya ipasok sa ref. Gusto lahat malamig. Nakakainit tuloy bigla ng ulo. Parehas tayo, Mia. Gusto ko rin laging malamig. Kaya nga dalawa yung binili kong inverter na aircon eh. Bala ko pa nga bumili ng isa pa para bawat sulok ng bahay ko malamig na. Yabang naman ng 3 aircon. Oy, joke lang yun ah. Okay lang. Hindi naman ako pikon. Saka alam ko namang mahilig lang talaga kayong magbirong mag-ina. Ito hindi biro ha. Baka pwedeng makinood sa TV mo. Mia! Walang problema. Andyan lang naman ako sa bahay. Madalas kasi naka-work from home ako. Anytime na gusto mong makinood, kato ka lang, okay? May kasama pang popcorn at soft drinks pag makikinood ka. Uy, narinig mo yun, Nay? May popcorn at soft drinks. Talo ang tubig at tinapa natin na pinapapak natin kapag nanonood tayo ng balita. Mas malasa naman ang tinapa kaysa sa popcorn. At mas healthy ang tubig kaysa sa soft drinks. Naku, pasensya na ha. Hindi ko kayo mo-offera ng tinapa kasi allergic ako dun. Lalo na sa tuyo.
Pero marami akong imported na meatloaf at corned beef. Pwede na siguro yung papakin kapag nanonood kayo ng balita. Bibigyan ko kayo, di ko rin kasi nagagalaw masyado kasi lagi lang akong umu-order ng food ko. Wala akong time magluto eh. Tatanggapin namin ang ayudang yan, Vivian. Ilang taon na kasing luya lang ang laman ng kitchen cabinet namin eh. Ikaw talaga kanina mo pa binabackstab ang bahay natin. Totoo naman ah. Naku, tumatawag na yung magde-deliver ng food ko. Maiwan ko muna kayo ha. Katok lang kayo sa Unit 8 kapag may kailangan kayo. Bye! Papa Dudut, mukha namang sincere ang pakikipagkaibigan ni Vivian sa aming mag-ina. Kaya lang siguro ay natabunan yon ng inis dahil sa inggit ko. Opo, Papa Dudut. Inggit nga ako kay Vivian. Magpapakatotoo na ako. Mas lumala nga ang inggit ko nang makaharap ko na siya at makita kung gaano siya kaganda at kasexy. Ganon kasi ang itsurang pinapangarap ko noong dalaga pa lamang ako. Malapit ko na sanang ma-achieve yon, kaya lang ay nabuntis ako at nasira ang figure ko. Binala ko namang ayusin pagkatapos kong manganak. Kaya lang ay naging busy na ako sa pag-aalaga kay Mia. Dagdag pa na kinailangan kong maghanap kaagad ng trabaho para may pangtustos ako sa pangangailangan namin. Wala naman kasi akong ibang maasahan noon kundi ang sarili ko. Mas nahirapan pa ako sa pagtatrabaho lalo't wala ring ibang mag-aalaga kay Mia. Naalala ko pa yung unang trabaho na pinasukan ko, Papa Dudut. Ayaw sana nila akong tanggapin dahil baby pa noon si Mia at may chance raw na hindi ako makapag-focus sa trabaho ko. Lalo na noong nalaman nilang single mama ko at walang ibang tumutulong sa akin sa pagpapalaki kay Mia. Naiintindihan ko naman sila, Papa Dudut. Pero naawa sa akin ang boss ko at pinayagan akong dalhin si Mia sa opisina. Nasa ilalim ng mesa ko lagi si Mia. Doon ako naglatag ng higaan niya. Mabuti na lamang at hindi iyakin at madalas lamang tulog si Mia kaya hindi rin siya naging abala sa akin sa trabaho. Hindi rin siya nakaabala sa mga katrabaho ko. Ginawa ko yon ng ilang taon. At nung nakahanap na ako ng panibagong trabaho na makapagbibigay ng mas malaking sahod, ay buong puso akong nagpasalamat sa boss ko. Pinayagan naman niya akong umalis at binigay pa sa akin ang blessing niya. Doon ko rin nalaman na noong nagsisimula siyang magtrabaho ay kagaya ko rin siya. Isa rin siyang single mom at walang ibang tumutulong sa kanya kundi ang sarili niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naalala ko lang noong unang lipat namin sa Unit B, Papa Dudut. Mura pa lang noon ang upa. Medyo malaki na noon si Mia at kinakailangan naming makahanap kaagad ng malilipatan dahil pinaalis na kami sa luma kong inuupahan. Hindi na raw kasi yon ipapaupa dahil titira na roon ang anak ng landlord ko. Nahirapan akong makahanap ng matitirhan namin lalo't hindi ko rin kayang budget ng ibang paupahan. Hanggang sa makita ko ang tinutuluyan namin ngayon. Unit B. Malapit yon sa trabaho at higit sa lahat ay hindi ganoong kataas ang paupa. Mabait din ang landlady ko. Nagustuhan niya si Mia kaya naman pinayagan niya akong umupa roon. Binawasan pa niya ng 1,000 ang upa ko. Naaawa marahil sa kalagayan ko bilang isang single mom. Dito na kami tumira sa Unit B mula noon hanggang magdalaga si Mia. Hindi na rin tinataasan pa ng landlady namin ang upa sa amin. Sa aming mag-ina lang yun ha, dahil sa ibang tenants ay regular na nagtataas ang landlady namin. Bilang kapalit sa kabutihan ng landlady namin ay kami mismo ni Mia ang naging tagabantay ng compound namin. Kami na rin ang naglilinis ng lahat. Sinisiguro naming na ire-report namin sa landlady kung meron kaming makitang problema sa compound. Kaya mas lalong natuwa sa amin ang landlady namin. Mukhang forever na nga kaming uupa roon dahil hindi na kami makakahanap pa ng ganong kabuting landlady. At higit sa lahat ay hindi na kami makakahanap pa ng ganong kamurang paupahan. Malapit yon sa trabaho ko at malapit yon sa school ni Mia. Kinapos man kami
sa karangyaan. Pero biniyayaan pa rin kami sa ibang paraan, Papa Dudut. Nay, alam mo na ba? Ang alin? Yung tungkol kay Vivian. Kasiraan ba yan sa kanya? May skandal ba siya? Ano? Si nanay talaga. Ang bait naman ni Vivian pero gusto mo laging hanapan ng baho. Ano ngang nalaman mo sa kanya? May lang naman to. Ang dami na naman yung gamit na dumating. Bago lahat. Baka naman kasi may sugar daddy na nagpupundar sa kanya. Yan ang baho niya. Hindi rin, Nay. Sariling sikap si Vivian. Close na kayo? Piniyagan ka lang niyang makiref ng ice cream mo, pinagtatanggol mo na siya? Ayoko lang maging bias, no? Mabait naman kasi siya. Para saan pa tong inisplok mo na marami siyang bagong gamit na dumarating? Para lang inggitin ka. Effective, di ba? Sarili mong nanay, sinisira mong araw. Sinasabi ko lang kasi pwede tayong makisuyo sa mga gamit niya. Di ba nga pinapayagan na niya akong makiref? Tapos okay lang sa kanya kung makikinood ako sa TV niya. Ikaw naman hindi porket pumapayag siya sige lang na sige. Mahiya ka rin naman. Siya kaya itong nag-offer. Saka gusto niya nga na nandun ako lagi para may kasama siya eh. Ang lungkot daw na mag-isa lang siya ron, lalo't bagong lipat lang. Namamahay pa. Bakit hindi siya dalawin ng sugar daddy niya? Wala nga siyang sugar daddy. Gusto kong paniwalaan na meron siyang sugar daddy. Ibigay mo na to sa akin. Iba ka talaga kapag nilalamon ng inggit, no? Busog na nga ang inggit sa akin eh. Kaya mas magandang wag ka nalang pumasok sa bahay niya. Kasi baka ma-stroke ka dahil sa inggit. Gaano kaganda ang bahay niya? Maganda. Parang mga bahay sa ibang bansa. Ang mamahal talaga ng mga gamit niya. Parang hindi nga bagay dito sa barangay natin eh. Ewan ko ba kay Vivian kung bakit dito pa niya naisipang lumipat? Pwede naman siya sa mga syala na kondo. Kasi kabit siya ng kapitan natin. Kanina sugar daddy tapos ngayon may kabit na siyang kapitan. Grabing imagination mo, Nay. Pumapalo talaga kapag naiinggit ka eh. Sa ganitong paraan lang naman gumagana ang loob ko eh. Hindi ko naiisip na miserable itong buhay natin kumpara sa kanya. Bakit mo naman kasi niisip na miserable ang buhay natin? Okay naman tayo ah. Kung okay tayo, bakit mo laging nilalait na mabaho ang ref natin? Bakit kailangan mo sabihin na laging walang laman yung kitchen cabinet natin? Oy, wala akong sinabing walang laman yung kitchen cabinet natin. Sabi ko nga may luya ron eh. Ikaw talaga mapagawa ka ng kwento. Ganon din yun. Nilait mo pa rin ng pasimple. Nay, hindi ka dapat makaramdam ng inggit kay Vivian. Saka dapat hindi mo dinadown ng buhay natin. Sa'yo talaga nang galing yan? Matapos mong sabihin na ang baho ng ref natin? Kahit mabaho ang ref natin at luya lang ang laman ng kitchen cabinet natin, happy naman ako sa buhay natin. Hindi ka ba talaga happy, Nay? Happy naman sana. Kaso, biglang dumating si Vivian. Ang hirap na tuloy maging happy, lalo kapag nakikita mo sa kanya yung mga bagay na wala sa atin. For sure, meron ding wala sa kanya na meron tayo. Alam ko kung ano yan. Ano? Kahirapan! Napailing na lamang si Mia sa huling sinabi ko. Hindi naman niya kinontra kasi alam niyang totoo yon. Nagpaalam na lamang siya saglit para pumunta sa Unit A para makinood ng balita sa 75-inch Smart TV ni Vivian. Inaya niya ako pero tumanggi ako. Ayos lang naman ako sa TV namin kahit na hindi flat screen ay okay lang. Ang TV pa rin kasi na gamit namin ay yung luma at mataba ang likuran. Pamana pa ito sa akin ng nanay ko. Napanalunan niya noon sa isang raffle sa peryahan. Inalagaan lang kaya tumagal. Ilang pusa na rin ang natulog sa likuran ng TV naming dahil laging mainit doon. Binuksan ko ang TV at mag-isa kong pinanood ang balita. Pero hindi ako makapag-concentrate sa pinapanood ko. Panay kasi ang balik ko sa nakaraan. Naalala ko pa kung ano ang pinakaunang gamit na pinundar ko noong lumipat kami sa Unit B. Isang kutsyon. Isang kutsyon ang una kong pinundar. Sa dati kasi naming inuupahan ay pinahiram lamang ang kutsyon sa amin. Binala ko nga yung hingin dahil gutay-gutay naman
at manipis na. Baka itapon lang nila. Pero sabi ng dati kong landlord ay kailangan daw nila yon para tulugan ang mga aso nila. Parang nasaktan ako doon. Kaming tao na mas kailangan yon ay hindi sa amin inabot. Pero hinayaan ko na. Sa unang gabi nga namin sa Unit B ay wala pa kaming kutsyon noon. Nagtiyaga kami sa mga karton na ginamit namin sa paglilipat. Pinatungan na lang namin ang mga tuwalya para hindi masyadong masakit sa likuran. Ilang araw pa ang lumipas bago ako nakabili ng kutsyon. Manipis lamang yon pero nagkasya na kaming mag-ina. At sa paglipas pa ng panahon, dala ng pagpupursige at pag-iipon ay nakabili na ako ng mas makapal na kutsyon. Hindi lang isa kundi dalawa para sa aming dalawang mag-ina, Papa Dudut. Hello, Ate Belinda! Vivian! Huwag mo na akong tawaging ate. Hindi naman nagkakala yung edad natin. Ah, ganun ba? 25 years old ako eh. Eh, ikaw? 50. Ay, hinahanap mo ba si Mia? Wala kasi siya rito. Andun sa bahay ng kaklase niya. May tinatapos para sa school nila. Ay, hindi naman. May kailangan lang sana ako sa'yo. Sa akin? May kailangan ka? Anong meron ako nang wala ka? Teka, bago mo sagutin yan, pumasok ka muna. Baka mahamugang ka dyan sa labas. Naka-spaghetti strap ka pa naman. Nagpalinis kasi ako ng aircon kanina. Ah, kaya ka naka-spaghetti strap. Para linisang maigi yung aircon mo. At bigyan ng discount. Iba talaga ang hiwaga ng spaghetti strap, no? Parang Lucky Charm siya. Ano ba yung kailangan mo pala? Ah, makikihiram lang sana ako ng electric fan kung meron kayo. Aba, mayroon ako. 3 pa. Yung isa sira. Ayun, baka naman pwedeng pahiram. Yung sira ba? Yung gumagana sana. Pwede ba? Mukhang hindi mo na afford magbayad ng kuryente dahil sa 3 aircon mo ah. Hindi naman. Kahit gawin ko pang 4 yung aircon ko, makakabayad pa rin naman ako. Eh bakit ka nangihiram ng electric fan? Eh, nakakadry pala ng skin yung lagi kang nakababad sa aircon. Napansin ko lang ngayon. Ah, mukha kang dry. Grabe ka naman. Parehas lang naman tayong dry. Joke. Oh, yan marunong na rin ako sumabay sa mga biro mo. Pero dry nga rin naman ako. Hindi ko naman kinakahiya yun. Tamad kasi ako uminom ng tubig tapos matipid pa ako sa lotion. Hayaan mo. Kapag pinahiram mo ako ng electric fan ngayon, bibigyan kita ng lotion. Deal? Duda ako kung bakit ka humihiram ng electric fan eh. Ha? Anong nakakaduda dun? Mataas na kasi talagang singil ng kuryente ngayon. Napanood ko sa balita. Ayaw mo lang aminin na namamahalan ka na sa kuryente mo. Kaya hindi ka na muna gagamit ng aircon. Sabi ko nga sa'yo, kahit 4 pa na aircon ang nakabukas sa bahay ko, kaya kong bayaran yan. Kahit nakabukas pa yung pinto ko magdamag, kaya ko pa rin bayaran kung magkano man ang makukonsumo ko ron. Kaduda-duda lang kasi na biglang electric fan na yung gagamitin mo. May masama ba sa electric fan? Para sa aming mga nagtitipid lang kasi yun. Baka nga nagtitipid ka na rin ngayon. Pwedeng umamin. Ikaw talaga? Alam ko nanunukso ka lang kaya hindi ako mapipikon sa mga pang-iintriga mo sa akin. Pero kailangan ko lang talaga mag-electric fan kasi nagdadry na yung skin ko dahil babad ako sa aircon buong araw. Alam ko na. Hindi mo na afford bumili ng electric fan kasi naubos na yung pera mo. Kasi finally paid mo yung 75-inch smart TV mo. Hindi kita masisisi kung magpapakumbaba ka na ngayon. Ganun talaga. Matuto tayo sa pagkakamali natin. Next time kasi, huwag masyadong lustay para may mahuhugot ka pa kapag kailangan bumili ng electric fan. Bakit ba masyado kang masaya na malaman na wala akong pera? So wala na nga, kasi di mo na afford bumili ng electric fan.
Umorder na ako ng industrial electric fan, yung pinakamahal. Hindi pa siya makakarating ngayon kasi within 3 to 5 days ang delivery mula sa mamahaling shop na inorderan ko. Branded yung electric fan na binili ko. Yung gamit mismo ng mga sikat na vlogger at artista. Hayaan mo pag dumating na, ipapahiram ko sa'yo para ma-experience mo naman kung paano makatikim ng pangmayaman. Che, sa'yo na yung electric fan mo. For sure, hirap nang umikot yan dahil napupuno na ng alikabok at kinakalawang na yung loob. Che, uli! Hindi ako nakasagot sa sinabi ni Vivian, Papa Dudut. Gusto ko siyang labanan sa pagtataray niya pero naisip kong ako naman pala yung unang nang atake sa kanya. Ewan ko ba kung bakit ko ginawa yon, siguro'y naipon na lamang din talaga yung inggit ko sa katawan ko. Masisisi niyo ba ako? May pagkamayabang din naman kasi si Vivian. Kung paano niya ibida sa akin yung mga gamit niya, akala ba niya ay hindi ko ramdam? O baka naman masyado lang akong sensitive at wala naman siyang balak ipamukha sa akin yon. Pero dahil nababalot ako ng halo-halong emosyon kaya hindi na ako nakapag-isip pa ng maayos. Para sa akin noon, kontrabida talaga si Vivian. Kaya naman naisipan kong labanan siya sa mga pinagyayabang niya. Nang makauwi si Mia, nalaman kong hinarang pala siya ni Vivian sa gate at kinuwento ang ginawa ko. Hindi ako kinampihan ni Mia kaya mas lalo akong nainis kay Vivian. Immature daw ako, sabi ni Vivian. 50 na raw ako pero kung umasta ako ay para akong grade school. Doon ako mas lalong nag-init. Napacheck tuloy ako sa BP ko. Tama nga ang hinala ko, tumaas na naman ang BP ko. Wala akong ibang sinisisi noon kundi si Vivian at nararamdaman kong inggit sa kanya. Makakabawi rin ako sa kanya, yun ang sinumpa ko habang nililinisan ang mga namuong alikabok sa electric fan namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matagal kong pinag-isipan ang gagawin kong paghihigante kay Vivian, Papa Dudut. Mga 1 week din yon. Naisip kong bumili ng bagong TV, iyon ang simula ng paghihigante ko kay Vivian. Inabangan ko ang sale online at nag-apply din ako ng loan sa online shop na yon. Nasilaw ako sa offer lalo't alam kong pwede ko yung bayaran ng paunti-unti. Itinago ko na ang matabang likuran na TV namin, Papa Dudut, at nagulat na lamang si Mia nang dumating ang bagong flat screen TV. Hindi ko muna yon ginamit para makaiwas na magasgasan at mag-overheat. Kung nag-overheat man ang mga flat screen TV. Wala rin naman kasi akong alam. Ang alam ko lang, pwede ko yung ipamukha kay Vivian oras na dumaan siya sa bahay. O di naman kaya ay lalakasan ko ang volume ng TV para marinig niyang meron na kaming bagong TV. Gusto na ngang gamitin ni Mia ang TV para makapanood na siya ng balita. Kaya lang ay sinabi ko na pasimplihan niya muna si Vivian na dumaan sa bahay. Nagtataka may sumunod pa rin si Mia dahil sa kagustuhan nitong makapanood na sa bagong TV namin. Maya-maya pa'y bumalik na si Mia pero hindi naman niya kasama si Vivian. Sinabi lang niya na busy daw si Vivian. Pero alam kong umiiwas lamang si Vivian sa akin dala nga noong minsang tensyon sa pagitan namin dahil lang sa electric fan. Kaya hinayaan ko na lamang na buksan ni Mia ang TV para makapanood na siya. Nilabas ko ang tinapa sa ref para papakin niya pero tumanggi siya dahil binigyan daw siya ng popcorn ni Vivian. Nainis na naman tuloy ako, Papa Dudut. Ayos tong TV natin, Naya. Siyempre naman. Hindi tayo papatalo sa iba dyan. Kay Vivian na naman ba? Meron pa bang iba? Alam mo, Nay, pabayaan mo na siya. Enjoyin na lang natin tong bagong TV natin. Uy, ang saya ko. Hindi ko na kailangan pukpukin yung likuran ng TV para lang gumana kapag nagbo-blur yung pinapanood ko. Yan ang regalo ko sa'yo sa kasal mo, ha?
Ipapamana ko sa yung TV na yan. Ha? Ito ang ireregalo mo sa akin pag kinasal na ako? Baka basag na yung screen ito kapag nakahanap na ako ng lalaking papakasalan ako. Grabe naman yung regalo mo, recycled. Wala akong pakialam. Ipapamana ko pa rin tong TV sa'yo, kaya alagaan mong mabuti. Tulad ng pag-aalaga ko roon sa matabang TV natin dati. Hayaan nyo, Nay. Aalagaan ko tong TV natin. Sisiguraduhin ko na makakakain siya ng 3 beses sa isang araw. Bibilang ko rin siya ng vitamins, lalo kapag napupuyat siya sa gabi. Okay na po ba? Puro kakalokohan. Lakasan mo nga ang volume ng bagong TV natin. Malakas naman ang volume Hindi nyo pa rin ba marinig? May pangbili ng bagong TV pero cotton buds wala. Naririnig ko, kaya lang gusto kong marinig din sa Unit A. Nako, kay Vivian na naman. Siya bang inspirasyon mo kaya ka bumili ng bagong TV? Malamang! Ano nga namang ikaw? Ayan na ata si Vivian. Lakasan mo yung volume. Tsaka humanap ka ng mapapanood ng matingkad ang kulay. Wala naman tayong cable na. Iisa lang ang channel natin. Wala akong pakialam. Gumawa ka ng paraan. Lagyan mo ng filter yung palabas. Teka, bubuksan ko lang yung pinto. Hi, Belinda! Hi, Vivian! Dinig ko ang lakas ng TV niyo sa unit ko Ganun ba? Sobra naman pala ang lakas ng sounds ng nabili kong TV. High quality talaga. Umaabot talaga sa'yo yung tunog. Oo, nakaapekto siguro na nakabukas lahat ng bintana niyo kaya dinig sa akin. Pwedeng makita? Pasok ka. Pwede ka rin makinood kahit anong gusto mo. Nay, isa lang ang channel natin. Lagyan mo ng filter. Wow, ang cute ng TV niyo Anong cute? Ang cute para sa maliliit lang. Ang laki kaya ng TV namin. Oh, sorry. Nasanay lang kasi ako sa laki ng TV ko. Ilang inches ba to? Ano siguro? 40 to 55 inches. Asian size, ganon. Hindi mo man lang chinek yung size bago ka bumili? Nagmamadali na kasi ako sa pag-shopping. Kung ano na lang yung madampot kong TV, yun na lang ang binili ko. Next month, bibili na lang ulit ako ng bago. Balitaan kita. Maganda yan. Nakakatuwa naman. Kasi tong si Mia laging nagre-reklamo dun sa matabang likuran na TV nyo At least ngayon may flat screen na kayo. Ewan ko ba kay nanay kung bakit ngayon niya lang naisipang i-retire yung senior citizen namin na TV. Sentimental kasi ako sa gamit. Pamana pa kasi yun ng nanay ko. Naiintindihan kita. Naabutan ko rin naman yung ganong TV pero binigay na lang namin sa kapitbahay namin nung may nagregalo na sa amin ng bago. Hanggang ngayon gamit pa rin nila yung TV na binigay namin Ay gumagana pa? Tsaka nagkakausap pa rin kayo ng dating kapitbahay nyo? Oo, close pa rin kami kahit nagdalaga na ako at umalis doon. Papadaanin ko nga siya rito next week. Ibibigay ko na kasi sa kanya yung ref ko. Bibili na lang ako ng bago, pamana ko na yun sa kanya. Total, 2 years ko na rin namang gamit yung ref ko na yun. Uy, Vivian, baka naman may ipamana ka rin sa amin. Kailangan namin ng mana. Gusto niyo ba yung sofa bed ko? Di ko naman kasi nagagamit. Sa inyo na lang para komportable kayo kapag nanonood kayo ng TV. Hindi na. Kasi may in-order na ako online na sofa bed at bagong ref. Uy, magkakaroon na tayo ng bagong ref, Nay? Oo naman. Ipapamana natin sa junk shop tong lumang ref natin. Namangha si Mia sa mga sinabi ko. Masaya naman si Vivian sa mga sinabi ko. Niyakap niya ako at sinabing natutuwa siya sa pag-asenso namin. Hindi ko kinatuwa yon at feeling ko ay kaplastikan lamang yon. Nakinood pa saglit si Vivian at pasimple niyang sinabi na ang bagong TV namin ay parehas doon sa napaglumaan niyang TV may 3 taon na raw ang nakakaraan. Nakakainis. Ewan ko ba kung ako lang ang nakapansin ng pagyayabang niya. Kasi si Mia believe na believe pa rin sa kanya. Makalipas nga ang ilang minuto ay umalis na rin si Vivian at pinapatay ko na kaagad kay Mia ang TV. Nagreklamo si Mia kasi gusto pa niyang manood pero pinilit ko siyang patayin ang TV. Natatakot kasi ako na baka mag-overheat yung TV. Saka baka malaki na ang gastos noon sa kuryente. Nagbilin ako kay Mia na limitahan lamang ang paggamit ng bagong TV para umabot pa sa kasal niya balang araw. Noong gabi bago matulog ay pinoblema ko kung paano pa ako makakapag-loan para makabili ng sofa bed at bagong ref.
na pinagyayabang ko kay Vivian. Alam kong dadaan pa rin si Vivian sa bahay at baka hanapin pa nito ang ref at sofa bed. Kaya naman naghanap pa ako ng pagpapautangan or mapagpapautangan. Meron naman akong nakuha, iyon nga lang ay sobrang taas ng interest. Pikit mata ko na lamang na kinuha yon alang-alang sa pride ko. In-order ko ang sofa bed na hindi ko naman kailangan. At bumili na ako ng bagong ref kahit pwede pa naman ang luma namin. Bahala na. Kailangan kong panindigan yon pero pinangako ko sa sarili ko na huli na yon. Hindi na ako magpapadala sa kayabangan ni Vivian. Sisiguraduhin ko lang na makikita niya ang una kong pinagyabang na sofa bed at ref. Makalipas lang ang ilang araw ay dumating na yon sa bahay namin. Tuwang-tuwa na naman si Mia pero may halong alinlangan na sa kanya, Papa Dudut. Sinasabi niyong sofa bed kay Vivian? Ang ganda, di ba? Parang ang tigas. Nanlait pa. Baka naman delikado to sa spinal cord, Nay, ha? Magpasalamat ka na lang na meron na tayong sofa bed. Bakit kasi bumili ka pa parang hindi naman natin kailangan? Para ma-enjoy mo kapag manonood ka sa flat screen TV natin na hindi pa fully paid. Parang di nakaka-enjoy kasi nga matigas. Baka sumakit lang ang katawan ko. Para akong nakahiga sa isang sakong bigas eh. Eh di wag mong higaan. Ako na lang. O kaya kapag may bisita tayo makikitulog sa atin. Talaga? Tatanggap na tayo ngayon ng bisita? Di ba nga ayaw mong magpatuloy ng bisita kasi dagdag pa ka mo sa papakainin? Magpasalamat ka na lang at nakabili ako ng mga bagong gamit natin. Nagpapasalamat naman ako, kaya lang hindi ba parang sobra na tunay? Kasi hindi naman natin talaga kailangan itong sofa bed. Ay yung ref, hindi ba? Panay ang reklamo mo na mabaho na yung ref natin. Oo, mabaho nga pero may sentimental value sa akin yun eh. Yun na kaya yung ref na nakalakihan ko. Andun pa nga lahat ng sticker na dinikit ko eh. Mas maganda yung bago natin. Pag pwede na siya isaksak bukas, makikita mo. Kasing lamig ng yelo sa US ang may experience mo. Speaking of yelo, bibili muna ako sa labas. Hindi pala tayo nakagawa kagabi. May binili pa naman akong soft drinks. Sayang kung walang yelo. Bumili ka na rin ng popcorn para malantakan natin mamaya habang nanonood. Wow! Asensado na. Hindi na tinapang pinapapak. Alis na ako. Ay! Vivian! Hello! Nagulat naman ako sa'yo. Kakatok pa lang sana ako pero nabuksan mo na agad yung pinto. Andyan ba nanay mo? Oo! Nay! Andito si Vivian! Labas lang ako ha. Bibili ako ng yelo at popcorn. Hi, Belinda! Hi! Andito ka? Gusto mo makita yung sofa bed at bagong ref namin, no? Nakita ko na kanina nung dineliver dito. Congrats ha! Hindi na magrereklamo si Mia sa amoy ng lumang ref nyo. Mareklamo lang talaga ang anak kong yan. Naalala ko nga sa kanya yung sarili ko nung bata pa lang ako Naalala? Hindi ko pa yata nakwento sa'yo kung bakit malapit ang loob ko sa inyong mag-ina. Kasi nung bata ako, katulad ko rin si Mia. Marami rin akong gustong bagong gamit tulad ng nakikita ko sa mga kakilala namin. Pero hindi namin afford. Single mom kasi nanay ko. Parang ako. Oo. Kaya nga magaan din agad ang loob ko sa inyo. Kahit minsan tinatarayan mo ko. Mag-isa niya akong tinaguyod. Tinipid niya rin ako para makapag-aral ako at makapagtapos. Kaya nga naaawa ako sa kanya. Yun, habang nag-aaral ako, marami akong ginawang sideline. Nagturo ako ng mga Chinese at Korean online, tapos marami pa akong pinasok na trabaho. Para ako na lang yung bumili ng mga kailangan namin sa bahay. Nagawa ko naman. Lalo na nung nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tapos nakakuha na ako ng magandang trabaho. Nasaan ang nanay mo? Ay, wala na Masaya na sa kabilang buhay. Sorry, hindi ko alam. Kaya siguro ako ganito ngayon. Bili lang ako ng bili ng mga gamit na pangarap namin dati ng nanay ko.
Baka sakaling makabawi man lang ako sa kanya kapag nakita niyang asensado na yung anak niya. Kaya, pasensya na kung madalas nagtutunog mayabang na ako sa mga pinamili kong gamit. Oo nga eh. Nayayabangan nga ako sa'yo nung una. Pero hayaan mo na yon. Naiintindihan ko na ngayon. Hindi ko naman gustong ipagyabang. Kaya lang pagkaharap kita, parang sinasalamin mo nanay ko. Kaya gusto kong sabihin sa'yo lahat ng nabili kong mga gamit kasi sa puso ko, parang gusto kong matuwa ka. Kasi parang sa ganung paraan, feeling ko, natutuwa na rin si Mama. Papadudot para akong sinuntok sa lalamunan sa inamin sa akin ni Vivian. Parang nasa namin naman niya ang anak kong si Mia na may mga pangangailangan at hindi ko maibigay noon. Niyakap ko siya at sinabing proud ang nanay niya sa kanya kung nasaan man ito sa ngayon. At kung kailangan man niya ng isang ina na magsasabi sa kanya kung gaano siya kagaling at kabuti ay andun lamang ako palagi. Doon na siya nagsimulang umiyak, Papa Dudut. At para gumaan ang sitwasyon ay inamin ko sa kanya na naiinggit ako sa kanya kaya ako bumili ng mga TV, sofa at refrigerator. Inamin ko sa kanya na loan lahat yon. At pinagsisisihan ko na dahil alam kong mahihirapan akong bayaran yon. Bigla na lang siyang nag-offer na magbayad ng lahat ng yon. Regalo na raw sa akin. Tinanggihan ko dala ng sobrang hiya. Pero sinabi niya sa akin na parang sa ganoong paraan ay niregaluhan na rin niya ang nanay ko. Kahit ako ay naiyak sa naging offer niyang yon, mali nga na mainggit sa kanya dahil mabuti siyang tao at anak. Deserve naman talaga niya mga magagandang bagay na naipundar niya. Doon na kami nagkaintindihang dalawa, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay dumating na rin si Mia at niyakap siya bigla ni Vivian at kinagulat niya yon. Hindi ko na lang sinabi sa anak ko ang nangyari bago siya pumasok sa bahay. Inaya ko si Vivian na manood sa TV namin kahit na isang channel lamang yon. Pinaunlakan naman niya yon at masayang inupuan ang matigas na sofa bed. Nakangiti pa rin siya at masaya sa sofa bed. Inaya ko rin siyang matulog muna sa amin. Sa unang beses ay pumayag akong magpatulog ng bisita sa bahay. Kay Vivian lang dahil parang naging anak na ang tingin ko sa kanya. Maraming salamat Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Sana po ay magawa namin itong mapanood ni Mia at Vivian sa inyong YouTube channel. Muli maraming salamat. Ako ang inyong kabarangay forever, Belinda. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.